Nawalan ako ng trabaho dati kasi madali ako mapagod. Kaya nag-take ako ng Premium D3. Aktibo talaga. Ngayon, balik trabaho na ako. Mas pinalakas, mas epektibo dahil sa VCO at Moringa Oil. Mabibili sa mga butika. Wala ka bang trabaho? Narito na ang mga bakanteng trabaho para sa'yo, local o overseas, sa job opening. Magandang araw! Sa mga nag-aabang ng trabaho, narito na ang job opening sa Radyo Trabaho sa DZXL 558 sa Metro Manila. Ang Excel Pro Placement and Services Incorporated ay nangangailangan ng mga sumusunod. Merchandiser, 10. Dispatching Driver, 5. Warehouse Man, Team Leader, Executive Assistant, Accounts Payable Staff, 5. Accounting Manager, 5. Legal Supervisor and Officer, 5. Audit Checker, 5. Encoder, 5. Kung kayo interesado, maaari kayong tumawag sa Radyo Trabaho Text Line 0967-372-9014 o magpadala ng inyong updated resume sa aming email address na radyotrabaho@gmail.com. Para sa karagdagang impormasyon at iba pang job openings, maaring bumisita sa aming website, rmn.ph at Facebook page RMNDZXL 558 Manila. Ako po ang inyong boss Ramsey Tirona at dito sa Radyo Trabaho, abay trabaho lang, walang personalan. Hi, I'm Lynn Cruz, a businesswoman and happy wife of Tirsa Cruz III. Raising my kids with him to Christian teachings is my joy. I got to know MX3 through my mom. Ni-research ko talagang mabuti ito. Since then, I always make sure I have it in my bag. Taking MX3 capsules with my healthy diet and workout, I'm able to cope well with life's challenges. With God by my side and MX3 in my life, I am prepared to face whatever the future brings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Lumipas at magbago man ang panahon, iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. 7 dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino sa Metro Manila. Ito ang DZXL Radyo Trabaho 558 kHz. Ang inyong gabay sa hanap buhay. Ang bawat pananaw at opinyon ng susunod na programa ay hindi sumasalamin sa pananaw at opinyon ng DZXL 558 Radyo Trabaho RMN Networks at ng management. Importante diyan kasi sa COMELEC, malinis yung mga nagpapatakbo. Now, wala bang bahid? Pero kung may nakikita tayong bahid, ang bawat mamamayan maninindigan dapat. Sir, how are you, sir? Yes, sir. Sir Louis. Ito si Jing Paras. Yan po. May isang tao pagtulong ang tanging hangad. Pagmamahal sa kapwa siya'y bukas palad. Busilak kanyang puso para sa karamihan. Ika'y pagtatanggol at hindi pababayaan. Siya'y mabilis na aksyon para sa'yo. Basta't ikaw ay nasa tama, di ka madedehado. Kalaban ng mali na hindi niya papayagan. Yan si Secretary Jing Paras ang ating kaibigan. Tagapagtanggol na naaapi, abogado natin at kakampi. Siya si Secretary Jing Paras. Ipa-Rush Kay Paras. Basta ikaw ay nasa tama, ika'y kanyang ipaglalaban. Totoong tao, mapagkakatiwalaan. Ipa-Rush Kay Paras. Ang nais lamang niya ay makatulong sa lahat. Malasakit na tunay na karapat-dapat sa tao na hindi makatwirang katarungan. Biktima ng korupsyon ay kanyang ipaglalaban. Prangkang tao na wala paligoy-ligoy. Kapag siya nagsalita, umatras ka na boy. Totoong tao, mapagkakatiwalaan. Tunay na kaibigan na hindi ka iiwanan. Tagapagtanggol na naaapi, abogado natin at kakampi. Siya si Secretary Jing Paras. Ipa-Rush Kay Paras. Basta ikaw ay nasa tama, ika'y kanyang ipaglalaban. Totoong tao, mapagkakatiwalaan. Ipa-Rush Kay Paras.
Tagapagtanggol ng naaapi, abogado natin at kakampi sa si Secretary Jing. Pero sa halip ng ito lahat, Ipa-Rush ay Kay Paras. mayroon namang isang mabuting tao. Ika'y kanyang ipaglalaban. Totoong tao, mapagkakatiwalaan. Ipa-Rush Kay Paras. But the President can be very sure that in the coming days, we will fiscalize. Pag may nakita tayong masama, we will raise our voice because that is the essence of our presence here. Ipa-Rush Kay Paras. Magandang hapon po sa inyong lahat. Kayo po ay nasa Ipa-Rush Kay Paras. At ito inyong lingkod, Ado Paglinawan, ng maestro, na medyo tayo muna nakaposte dahil wala pa po ating mga kampe. Si Secretary ay hindi po makakarating at nag-request po siya na kung maaari tauhan muna natin itong programa niya ngayon at bukas. At ayan mga kabansa, mga nagbabagang balita, ang mga tuloy-tuloy na panluloko ng mga experts na naturan dito sa kaso ng South China Seas, mga kabansa. At sabi ni Presidente Marcos, ano ang sabi ni Presidente Marcos? I am not aware of any such arrangement or agreement that the Philippines will remove from its territory its ship. In this case, the BRP Sierra Madre from Ayungin Shoal. Yan po ang sinabi ng Presidente. And let me go further. If there does exist an agreement, I rescind that agreement as of now. Ayan mga kabansa, no? So, ano ang ating pananaw dito? Simple lamang, no? Inamin ng Presidente na wala siyang alam. Wala siyang alam na agreement, no? In other words, I'm not aware means I do not know. I am not appraised of. The President is not updated, no? In his in the background for making decisions in this area, but he made a decision. If there does exist an agreement, I rescind that agreement up to now. Ayan ang problema mga kabansa. People making decisions on the basis of ignorance. Tinawag kong ignorant? Bakit? Paano nangyari yun? Kababasa ko lamang, hindi kayo nakikinig I am not aware. If you're not aware, if you do not have any knowledge, then you do not know. And if you do not know, but you have to know, ang tawag dyan, ignorance. So, yan mga kabasa. Inamin niya na siya'y ignorant. And not in possession of the facts, he made the decision. He made the decision, mga kabansa. Yan ang style ng ating Pangulo. Bakit, mga kabansa? Dahil para na hong, anong tawag daw? Lugaw. Anong gusto mo sa lugaw mo? May itlog, may karne, may gulay, may paminta, may sili. Yung iba may gusto, may kalamansi. Yung iba gusto, may patis. Mga kabansa. Bakit? Alam nyo, pinararating ko lamang sa inyo mga kababayan na kung meron kayong mga congressman o senator sa inyong friendship list, o di kay any public official, especially sa Department of Foreign Affairs, Department of National Defense, or Office of the President, sabihin niyo mo na mga kabansa,
mag-usap-usap muna kayo dyan. Dahil ibang statement ng Department of Foreign Affairs, ibang statement ng National Task Force on the West Philippine Sea, iba ang statement ng Presidente, iba ang statement ng Secretary of National Defense, Undersecretary of Foreign Affairs. Nagkakagulo tayo, nagmumukha tuloy tayong tanga, mga kabansa. A nation of tanga. Oh, no. Let me be specific. A nation government by tanga. Ayan. Bakit? Kasasabi lang nitong Undersecretary of Department of Foreign Affairs, Teresa Daza, citing Article 13 of UNCLOS, na ang Ayungin Shoal ay low-level elevation ang classification, mga kabansa. And being a low-level elevation, it is not capable of holding or being a subject of or an object of sovereignty. According to UNCLOS. Yan ang masalimuot dito Tinatrato nila na ang UNCLOS, ang United Nations Convention on the Laws of the Seas, ay kabuuan na ng international law. Kabuuan na ng international law. Hindi ho yan. Ang kabuuan ho ng lahat ng mga tratado, lahat ng mga tratado, at lahat ng mga kasunduan sa kasaysayan ng mundo, at nag-constitute ng accepted practices among relations among nations. Yan po ang tinatawag na customary international law. Yung pong mga treaty law, katulad ng Convention of the Laws of the Seas, nag-a-apply lamang yan doon sa mga pumirma dyan. In other words, kung ang country sa buong mundo ay 250, arbitrary number po yan, no? At 150 lamang ang pumirma dyan, doon lamang ho sa mga pumirma at nagratifikan yan, applicable ang treaty law na yan. Hindi po pwede pong isabit dyan yung 100 na hindi naman pumirma dyan. Klaro ho ba tayo? Okay. Why? Because a treaty law is a specific law. It is not it's not a law of general application. Ano ibig sabihin nito? Meron bang law of general application sa international law? Meron po. Yung tinatawag na customary law. Yung kabuuan ng lahat ng tratado, lahat ng kasunduan, lahat ng naging practices and accepted by all the nations. So kung 250 ang nations and states all over the world, everybody is subject to the customary international law. But are all of them subject to the treaty laws such as the United Nations Convention on the Laws of the Seas? Hindi po. Dahil yun lamang pumirma at nagratipika dyan ang kasama dyan. Sila lamang ang nagsasabi na papailalim kami. Paano ang kaso ng Estados Unidos na mukhang sila number 1 na pakialamero dito sa buong mundo on the issue of the laws of the seas sa South China Sea? Pumirma ho ang Amerika pero hindi nag-ratify. So hindi sila member dyan. At kung hindi sila member dyan, hindi ho sila kasama sa usapan. Maliwanag ho ba yun? Pero siyempre, dahil meron silang nuclear bomb at malakas na military, lagi hong nakikialam yan. No?
Ang tawag dyan, hegemon. At ang paboritong power tripping ngayon ng hegemon na Estados Unidos ay ang bansa ng Ukraine at dito naman sa Asia ang West Philippine Sea. Yan ho ang grabeng pakikialam. No? Alright. Pumunta tayo ngayon. Ano ang sinasabi ni Teresa Dasa ng Department of Foreign Affairs ukol sa Ayungin Shoal? That according to Article 13 ng UNCLOS Treaty Law, hindi pwedeng maging subject ang low-level elevation. Ano yung low-level elevation? Yun hong pag high tide ay nakalubog sa tubig at pag low tide ay nakalabas sa tubig. Hindi ho raw pwede according to UNCLOS na maging subject yan ng sovereignty. But according to UNCLOS, ang problema, ang claim ho ng Pilipinas ay itong tinatawag na exclusive economic zone na itinatalaga 200 nautical miles palayo sa pampang ng estado. In this case, ang measurement is from the eastern territorial seas of the Philippines. Ano po yan specifically? In this case, Palawan. From the shores of Palawan, nagtatalaga ng 12 nautical miles, 12. At yan, kasama po yan sa ating territorial sea. Kasama po ng territorial land, yaang 12 nautical miles na yan na territorial sea. At mula dyan sa Palawan, pwede po daw, according to UNCLOS, na gumamit tayo ng lahat ng resources because that could be our exclusive economic zone, EEZ. Ang problema po dito, hindi naman sinasabi ni Teresa Dasa, no, na ang exclusive economic zone ay para lamang doon sa nasa ilalim ng tubig. Yung mga isda, lahat ng creatures dyan, lahat ng aquatic creatures dyan, lahat ng pwedeng mga surface dyan sa ilalim dyan, na pwedeng bungkalin, katulad ng langis, ganyan, gaas, pwede ho yan. Pwede magmina dyan para gamitin ng estado ng coastal estate na may 200 nautical miles palabas. At sakop nga naman ang Ayungin Shoal. Dahil ang Ayungin Shoal o Second Thomas Shoal, eto mga kabansa, para ano tayo, para tayo ay sigurado. Gaano kalayo ba Ayungin Shoal sa Palawan? 315 kilometers. In other words, in nautical miles, 170. So, assuming na meron tayong exclusive economic zone dyan, pasok dahil 200. May 30 pa na allowance. Okay? Ngayon, ang tanong, yung bang sa ibabaw ng tubig, mga kabansa, ay exclusive economic zone din ba? Pilipinas lang ba, halimbawa in this case, Ayungin Shoal, ang pwedeng maglayag dyan? Hindi po. Yan ho ang ginagamit nila dahil hindi nakakaalam ang karamihan
dito sa exclusive economic zone ay effective lamang doon sa mga nasa ilalim ng tubig. Yung nasa ibabaw ng tubig is considered international waters at yung airspace on top of that is considered to be international airspace. Kaya Pangulong Marcos at Undersecretary Teresa Daza, mag-usap kayo. Dahil kung hindi pwede yung Ayungin Shoal na maging subject of sovereignty, ano yung binabat-bat mo rito? What is this that you are saying? What is this that you are saying that it is our territory? If you are saying China cannot claim it as a territory, why are we claiming it as a territory under the same treaty law that you are invoking? Mr. Marcos, you have another application for China and another one for the Philippines over the same Article 13 of the UNCLOS that you are claiming. So mag-usap kayo, Mr. Marcos at Miss Daza. Huwag niyong guluhin ang kaisipan ng mamamayan. Hindi ito, this is not a light matter. This is a very serious matter. Because mishandling of this matter can lead to a war, a violent confrontation, to say the least. Much worse than just a water cannon or a green laser. Nakasalalay po ang buhay ng ating Philippine Navy at Philippine Coast Guard dito. Kaya kung iba-iba ang interpretasyon ninyo dyan sa itaas, maaaring may mamatay dyan, maaaring may masaktan dyan. At kayo na nagsabi, Mr. President, mabuti na lamang wala nasaktan. Pangalawa, Mr. President, kung yan ay totoong exclusive economic zone natin, therefore, ang surface ng water dyan is international waters. Ano ang justification ng Pilipinas na magbalahura siya dyan? ng isang derelict, decrepit, dilapidated fossil of a Philippine Navy ship. The Barco Republica Pilipinas, BRP, Sierra Madre. Wala! Because the coastal state does not own the 200 nautical miles. It cannot own because sinabi na nga ni Teresa Daza, it cannot be. According to UNCLOS, UNCLOS ang binabanggit niya ng pamantayan ng kanyang batas. According to law. So, ang tanong una, bakit sinasabi mong teritoryo natin yan? Bakit mo sinasabing atin yan? EEC lang naman yan. EEC does not equal to sovereignty. It only equals to sovereign rights. Ano yung rights? Yung maritime entitlement to exploit anything under the water. So we go to the second, to the first. Why are you claiming sovereignty? Why are you misleading the Filipino people na tayo may-ari niyan? Pangalawa, kung hindi tayo, kung yung area na yan ay hindi pwedeng maging subject ng diskurso ukol sa soberanya,
Bakit tayo nagbalahura dyan ng kalawang? Ha? Na nakakalason. Ha? Kung yung mga Amerikano nga nabalahura dito sa tubatahan, di ba? Kailangan nila alisin yun. Pangalawa, nagbayad pa sila ng endamyo. So sa ngalan ng international community, in the name of all countries in the world, following your line of argument, because you cannot own it, anong ginagawa ng barko dyan, Mr. President? And now you are refusing to remove it? To remove that eyesore? Why? And number three, if you say China does not own that because it cannot be owned according to Article 13, sabi ni Teresa Daza, why are we claiming we can under the same provision? And number four, napaka-left-handed naman. Aminin nyo na binalahura nyo dyan because that is a military ship. And according to you, nobody can touch it. And if somebody touches it, if it is attacked, then you can, number four, invoke the Mutual Defense Treaty. Naman! Ang layo na lang kung saan nyo na dinala usapan. Hoy! Mr. Jonathan Malaya! Ha? Hindi ka malayang mag-isip. Dinala mo na sa Mutual Defense Treaty usapan. Kalayo-layo naman. Kalayo-layo naman. Dahil ang inyong pamantayan ay United Nations Convention on the Laws of the Seas, which is only a treaty law. But China is not claiming that belongs to them on the basis of UNCLOS. Ayan ang problema. Ayan ang problema. Sa damakmak na mga abogadong Amerikano at saka mga Ingles. Yung mga Amerikano galing sa Amerika, yung mga Ingles galing sa Britain. Ang mga naging abogado natin sa arbitral ruling. So kaninong interes ang ipagtatanggol nila sa Pilipinas ba? Hindi. So anong ginawa nila sa arbitral ruling? Diniklara nila that the 9-dash line does not have a legal basis. It has no foundation in law. Yan ang sabi. Teka muna. Ang unang puntos diyan, mga kabansa, on the basis of law na sinasabi nila is only again on the basis of UNCLOS. Alam niyo, ang UNCLOS na-adapt lang yan noong 1982 at naging effective lang yan noong 1994. Kailan ba huling napasakamay ng China ang South China Sea? Yan ang tanong. At anong ginagamit nilang base sa pag-claim? Hindi ho 9-dash line. Pilipinas lang nagsabi niyan sa arbitral ruling at saka mga kano. Hindi ho kiniklaim ng People's Republic of China 9-dash line ang base nila para sa pag-aari nila ng kabuuan ng South China Sea. Kabuuan. Ang sinasabi nila, historic rights. And where in recent history can we refer to these historic rights? Alam niyo po ng mga kabansa,
noong 1937, nagsimula ang Second Sino-Japanese War. Ang pangalawang digmaan sa pamamagitan ng China at ng bansang Hapon. Ang bansang Hapon noon ay napakalakas. In fact, halos buong Southeast Asia ay nakuha na niya at papunta na siya sa Oceania para makuha mga isla papunta sa Australia and New Zealand. Sinakop nila halos lahat dito. Pati Malaya, di ba? Tiger of Malaya pa si Yamashita. Ang Pilipinas, sinakop sa pamamagitan ni Masauro Homa. At isinuko naman ng Kano. Alam nyo ba mga kabansa? Isinuko ng Kano ang USAPE of more than 100,000 troops sa mga sundalo ni Masauro Homa who were only 45,000. Bakit? Dahil mga gunggong silang nag-abang doon sa bunganga ng Bataan at Corridor. Mga kabansa. Dahil doon pumasok ang mga Espanyol At yung mga Amerikano para guluhin yung mga Espanyol in the Dewey Montojo Epic Battle of Manila Bay. Hindi ho doon naglanding si Masauro Homa sa Lingayen. So nasukol sila. Bumahin natin ng Japanese troops ang MacArthur Highway. Kung kayo nakatingin sa norte, sa kaliwa nandun ang USAFE, ang mga Pilipino and American soldiers sa Bataan Corridor. At dito naman sa kanan, nandito ang Rice Granary of the Philippines. Kaya halos mamatay ho sa gutom dahil hindi ho makakuha ng food supply. Binarahan sila ng mga Hapon. Dahil bumaba ang Hapon mula Lingayen para sakupin ang Manila, which was then an open city. Well, anyway, nalilihis tayo ng kwento. Okay. And in a series of events, Japan occupied the entire South China Seas, including the island of Hainan, the Pratas Islands, the Paracel Islands na malapit sa Vietnam, and the Spratly Islands na malapit sa Pilipinas. Sinakop lahat ho yan in a series of events from 1937 to 1941. Bukod pa sa pagsakop nila ng halos buong China, especially the coastal towns of sa coastal provinces and the coastal cities of Shanghai, Nanking, yan. Kuha ho lahat ng Hapon yan. So, nung matapos ang gera, sinuli ng Japan sa Amerika ang Pilipinas. Because before the war, it belonged to the Philippines. In the Treaty of Taipei in 1952, kanino sinuli ng Japan ang Spratly Islands, Paracel Islands, Hainan, at Pratas Islands for the entirety of the South China Seas. Kanino? Treaty of Taipei, isinuli ng Hapon sa China. Yan ho ang most recent historical basis. No? At yan ho, pirmado sa Treaty of Taipei. And according to the Potsdam Declaration and all the declarations that went from the surrender of Japan from 1945 to 1952 in a series
of diplomatic documentation, it culminated hindi lamang sa Treaty of Taipei. Baka sabihin nyo, sila lang dalawa pumirma dyan. Sila lang, dyan, following your line of hindi po. This was a series of agreements and developments that led to the Treaty of Taipei. You cannot take it out of context. That is the basis of the sovereignty claim of China, which, when the People's Republic of China defeated the Republic of China in their civil war, and upon recognition of the United Nations of the One China policy, and giving to China the rightful representation in the community of nations called the UN, in accordance with the UN Charter. The UN Charter is one of the biggest treaties involving all the member states of the United Nations. One China policy. Therefore, everything that belonged to the Republic of China, including a permanent seat in the United Nations Security Council, was turned over to the People's Republic of China. And therefore, the People's Republic of China became the successor in interest of the Republic of China. And Taiwan became a province of One China. Item number 2 in the sovereignty issue, China claims the entirety of the South China Sea not piecemeal, but as an entire archipelago. One unit, one regime of islands. But we also have a claim. If that is your line of argument, Maestro, we also have a claim to the Kalayaan Island Group. Tandaan nyo mga kabansa, ang Treaty of Taipei 1952 ha, ang UNCLOS 1994. O sino nauna? Tapos tayo noong 1978, nag-decree si Presidente Marcos Sr. ng Presidential Decree 1596 naming, identifying a polygon, parang rectangle dyan, constituting 230 square kilometers of Spratly Archipelago into another archipelago called the Kalayaan Island Group. And naming, anong koneksyon sa kanan nakarating, Maestro? Naming Ayungin Shoal as one of the features that it was claiming. Mga kabansa. Alright? So, bawas na. Kung sinuko na natin, nilagay ni Marcos Sr. dyan, inalis naman ni Teresa Daza. Dahil in-apply niya UNCLOS. Pagka yung claim ni Marcos na sinundan natin into the Kalayaan Island Group as an archipelago, as a unit, kasama ang Ayungin Shoal. Sabi nila hindi raw kasama yung Shoal according to UNCLOS. Di inalis ninyo. Sira pala, ulo nyo Binawasan nyo yung ating Kalayaan Island Group. Kaya sabi ko, mag-aral muna kayo, mga senadores, babones. Bago nyo ibukas ang siper nyo. At ipakita na sa amin ang tapang nyo.
Mag-aral ka rin, Mr. Marcos, dahil ikaw ang Chief Architect of Foreign Affairs. Hindi pwedeng may gray area ka rito. Sabi mo, gray area, tapos the next day, hindi na gray area sa'yo? Ano ka ba? Kasasabi mo lang, makalawa, gray area. Wala pang 2 araw eh. Eto ka na. Ha? Nagre-rescind ka na ng kung ano-ano rito. Akala ko ba gray area yan? Sinong tumawag sa'yo mula sa US Embassy? Ha? Sino nag-long distance sa'yo mula sa Washington DC? Ang bilis mo dinalaw mo si Jinping ng January. Ang saya-saya ng Pilipinas. Tuloy ang development ng Pilipinas na sinimulan ni Duterte. Tuloy ang pagprotekta sa mga Pilipino katulad ng pagprotekta ni Duterte kasama ang mga Chino. Pag uwi mo rito, pag alis mo ulit, pumunta ka lang sa Amerika, pagbalik mo, binigay mo na yung 4 na base militar additional para sa EDCA. Ang bilis mo. Ha? Ang bilis magbago ng isip mo. Wala ka bang panuntunan? Don't you have any benchmarks? Ha? Mag-usap-usap muna kayo dyan. Pag magsalita naman si Gibocho Doro, iba na naman ang version. Ibang version ng National Security Advisor Office. Itong Director General daw tong si Jonathan. Hindi malaya. Sensya na po kayo, hindi kami pwedeng tawagan pagka kami nasa ere. So yan mga kabansa. Yan ang problema dyan. Ha? Alam nyo ba na pag sinundan natin ang mga sinasabi nito si Teresa Daza at mga tao dyan sa Department of Foreign Affairs, sa Department of National Defense at dyan sa Philippine Coast Guard, alam nyo ba magiging resulta? Dahil ang mga bulsa nila ay na-compromise na. Kompromisado na po sila sa arbitral ruling. 2016 arbitral ruling. Unang-una, invalido ho yan. 2016 arbitral ruling. Bakit? It is an arbitration between the Philippines and the Philippines. Hindi ho sumama ang China dyan. China did not join that. Kesyo dahig pa kayo dyan. Permanent Court of Arbitration. Tinatago nyo na voluntary, private arbitration yan. Kaya ni-register nyo sa Permanent Court of Arbitration sa PCA, which is the Registry of Private Arbitration. Kung yan ay compulsory, bakit wala yan sa International Tribunal on the Laws of the Seas? Bakit wala yan sa tinatawag na ITLOS? At huli na ngayon, hindi na natin pwedeng dalhin yan sa ITLOS. International Tribunal on Laws of Compulsory Arbitration. Bakit? Nakakuha na ho ang China ng isang upuan sa ITLOS. Oh my God! Ang bobobo nyo. Hindi ko maintindihan. Pinatatakbo ang gobyerno natin ngayon ng isang damakbak na at isang mga grupo ng mga kengkoy. Pilipinas ang nag-file ng kaso, Pilipinas ang naglagay ng mga argumento, Pilipinas ang nag-schedule ng mga hearing, Pilipinas ang nagbayad ng abogado. By the way, $7 million po binayad natin doon sa mga banyagang abogado na yun, no? 350 million. Hanggang ngayon, di pa nila nililiquidate. Ang buong ginastos po natin sa arbitral ruling na peke na yan ay 350 million sa abogado pa lang.
At lumampaso na 1 bilyon kabuuan. Bakit? Tayo rin ang nagbayad ng facility. Tayo rin ang nagbayad ng services sa Peace Palace where the Permanent Court of Arbitration is. Sinabi lang The Hague. Ginagawa niya, nililegitimize nyo na. Ha? Nag-i-smoke and mirrors na kayo. Tayo rin ang nagbayad ng mga hura. Tayo pumili ng mga hurado. Tayo rin ang nagbayad ng mga hurado. Sabi nga ni Senior Ambassador Rosario Manalo, na stepmother ni Ricky Manalo, na pulpul na Secretary of Foreign Affairs natin ngayon. Ano sabi ni Ginang Rosario Manalo? They paid for their honoraria. How do you expect them to decide against the Philippines? Niluto ninyo yun eh. Aminin na natin. The PCA arbitral ruling was a kangaroo. Kangaroo. Tayo nag-file ng petisyon. Tayo naglaya ng mga argumento. Tayo kumuha ng mga abogado natin. Ha? Tayo lang ang nag-comment doon. Kausap yung mga hurado na tayo nagbayad. Sa hearing na ginanap sa isang pasilidad na tayo nagbayad. Aba, hindi ba lutong mako yan? Machang? O anyway, sige. Okay na. Sige na. Kaso hindi sumama ang China. O ano ngayon? Nag-ruling. We will adopt the ruling. Ang problema ho, since private and voluntary arbitration yan, at iisa lamang ang partido, alam nyo sa arbitration, yung dalawang partido na nagtatalo, sila, pag nagdesisyon yung pangatlong referee, yung pangatlong partido, ang mag-i-enforce po ng desisyon ay yung dalawang partido. In this case, isa lang ang partido. Pilipinas lang. O di, enforce mo Pilipinas, tingnan natin. Hindi sumama China. Bakit ko ho idinidiin ito? Dahil pag yan ang pinagpilitan ninyo mga kabansa, nasa saan? Sa paragraph 574 dyan. Na hindi natin maaaring i-claim ang Kalayaan Island Group na isang archipelago. We cannot claim it as a single unit. Basahin nyo arbitral ruling. Basahin nyo. Huwag niyong ipasalang-alang na sinabi lang niya na tungkol doon sa 9-dash line. Meron din ho siya sinabi tungkol sa Kalayaan Island Group. At sabi niya, hindi pwedeng i-considera yan na archipelago. Ano nangyari? Dinabura yung dinamarcate ng succeeding order PD 1599 in enforcement of 1596. Nabura yung rectangle, nabura yung polygon, nabura yung hexagon na kumakatawan sa 230 square kilometers na kiniklaim ni Marcos para sa Pilipinas. So pag arbitral ruling ang ginamit nyo, hindi pwedeng ito, since ito applicable sa China, pwede yan. Pero itong portion na ito applicable sa Pilipinas, ay hindi pwede yan. Hindi ho naman pwedeng ganun. Kung i-invoke nyo ang batas dapat pantay-pantay. Hindi po isang batas para sa mansanas at isang batas para sa naranghita.
tinatawag na apples and oranges. Pag nag-isip tayo ng isang panuntunan at ipasailalim natin sa panuntunan na yan ang China at Pilipinas, what applies to the apple also should be an apple in application to the other. It should be applicable to both equally because you're using a standard. Hindi. If it applies to China, okay. 2 meters yan. But if it applies to the Philippines, kailangan 5 meters yan. Hindi ho pwedeng gano'n. Kaya niloloko tayo nito mga abogado na ito eh. Ha? So much legalism, so much energy is being wasted on this debate on the West Philippine Sea. Pati ang West Philippine Sea, wala hong West Philippine Sea. Tingnan nyo yung record ng International Hydrographic Association kung nakaregister sa mapa yung West Philippine Sea. Ang media gamit ng West Philippine Sea. Ano ba yung West Philippine Sea? Saan ba nanggaling niya? Utot na yan. Nanggaling lang ho yan sa isang executive order ni Noynoy Aquino. Hindi nga yan applicable to the entire 3 branches of government. Dahil executive order lang yan eh. Ha? It's not a law. Hindi ho yan nilimbag ng Kongreso at inaprobahan ng the other house. If it started with the House, then it should have been approved also by the Senate, and the agreed version turned over to the President for signature. And if after some time the President does not veto it, it passes as a law. Or, when the President signs it into law, it becomes a law. The West Philippine Sea is the biggest na kalokohan, kasinungalingan na itinatanim ng mga puwersang madidilim sa ating politika sa kaisipan ng Pilipino. Kaya ang Pilipino, we will defend the West Philippine Sea to the last of us. Wala ho West Philippine Sea. Huwag kayong mamamatay para sa West Philippine Sea. Slogan lang ho yan. Ang claim natin, Kalayaan Island Group. At kung totoong wala yung Nandas Line, pwede tayong mag-claim ng 200 nautical miles na exclusive economic zone. Kaso nga, may counterclaim ang China. So anong tawag dyan? Dispute. Dispute ang tawag dyan, mga kabansa. At kung may dispute, how do you solve it? There are only 2 ways. War, explain ko kung bakit, or diplomacy. Pag-uuntugan, o di kaya pag-uusap. Paano ba nagkakabati ang mag-asawa? Kung pagka nauwi sa gulpihan, sa barangay ang tuloy nyo. Baka may makulong pag isa sa inyo. Pero kung mag-uusap ang mag-asawa at sige na honey, di makakasundo kayo at sa gabi, nasa ilalim kayo ng iisang kulambo pagdating ng dilim. Pero kung hindi, outside the kulambo ka, choy. Yan ho ang mangyayari pag tinanggap natin ang arbitral ruling. Kaya itong mga gunggong, tatawagin ko ng gunggong, dahil hindi ho ginagamit ang isip eh. I do not mean it as a derogatory statement. Ang isang gunggong ho ay yung mga tao na inirapan mo na ng katotohanan, ayaw pa.
maniwala. Sa Biblia, ang tawag sa mga gunggong, hangal. Huwag kayong maniniwala sa mga hangal. Bakit? If we accept the arbitral ruling, number one, we will lose the Kalayaan Island Group as an archipelago. Number two, we will never recover the Scarborough Shoal because the arbitral ruling declared the Scarborough Shoal as a common fishing ground among many nations. And yet we were once in control of it until Noynoy Aquino gave it away to the Chinese. Ha? At pangatlo, mga kabansa, mawawalan tayo ng leverage sa diplomacy. Bakit? Dahil, mga kabansa, katulad nung nangyari kay Noynoy Aquino, pinigilan ng China ang lahat ng exports natin ng banana, pineapple at kung ano-ano pa. Due to phytosanitary reasons. Masyadong mababaw pero malaki ho na wala sa ating ekonomiya. Ang ating mga tourist, pinakamalaki na sa term ni Noynoy, 360,000. Samantalang noong 2019, sa isang taon lamang, nakarating po dito sa bansang Pilipinas 1.8 million tourists, which if you convert into jobs, one tourist equal 2 jobs. Therefore, 3.6 million Filipinos ang nabigyan ng trabaho. Plus, if you factor $1,000 per Chinese tourist, that is almost 2 billion US dollars. Almost 120 billion pesos added to our economy. Alam nyo ba na halos 80% ng requirements ng banana ng China nanggagaling sa Pilipinas? Maawa naman kayo doon sa mga nagtatanim at nag-aalaga ng mga farms, ng mga pineapple, ng mga ayan. Maawa kayo doon sa mga maliliit. Kayo na niloloko ninyo ang mga taong bayan dahil may interes lamang kayo sa langis at didiretsuhin ko na yung Forum Energy kung saan si Manny Pangilinan ang may mando dyan in behalf of the Salim Indonesian oligarchy. At yung namatay na Albert de Rosario, sila ho makakasosyo dyan. Nagsimula lang ang gulo niyan noong 2010. Bakit? Hinarang ho sila kasi dyan ng China dahil nagbubungkal, nagsasurvey na sila, nag-hire sila ng Singapore Survey Group. Langis ho, mga kabansa, ang rason kung bakit nanggugulo ang mga oligarko, nanggugulo ang mga partner nilang Amerikano dyan sa Center for Strategic and International Studies, dyan sa National Endowment for Democracy. Yan, kasama na dyan si George Soros sa kanyang Open Society Foundation, kasama na dyan ng Umidjan Network at samut-sari pa na ngayon ay nanggugulo sa Ukraine. Gusto nyo ba na ang gulo sa Ukraine ay lumipat dito sa inyong lupang hinirang? No! Kanino kayo kakampi? Kakampi ba kayo to the elements of reason and peace? And peaceful negotiations? And progress and development as a result of order and discipline? Paano tayo tutulungan ng Chino? Sabi nga sa akin, bakit sa Chino ka lumalapit? Noong 1986, sa Amerikano kayo lumapit. Siyempre, ang interes ho ng Pilipinas ang I am after.
Kung ang pera nasa Amerika, sa Amerika ako pupunta at manghihingi. Kung ang pera ay nasa China, hindi ako makikipaglaro sa Amerika. Who will prevent me from getting grants, assistance and loans and economic benefits from China? Kung bibigyan ako ng Japan, lalapit ako sa Japan. Kung bibigyan ako ng France, lahat, anywhere, Germany, whoever, for the sake of the Filipino people. Wala ho tayong makukuha kundi gulo at baka ito yung mantong pasagera. Dahil lamang sa maraming hindi nag-aaral, maraming ignorante, at maraming nagsasalita na inuulit lamang ang mga pawang kasinungalingan na inihahasik ng mga naghaharing uri at mga hegemonyang katulad ng Estados Unidos in this case. Aba, ngayon, ano nangyari sa inyo? Ha, Mr. Marcos? Pati yung reclamation ninyo. Ha, pinakikialaman na ng US Embassy. Sino ba nagpapatakbo ng gobyernong ito? Tanong ng mga komentarista. Maraming salamat sa inyo. 2:31 na ng hapon. Babalik po tayo bukas. Magkita-kita ulit tayo dito sa Ipa-Rush Kay Paras. Thank you and goodbye. Sumainyo ang isa na namang edisyon ng Ipa-Rush Kay Paras. Ipa-Rush Kay Paras. Pinalakay ang mga nagbabagang issue tungkol sa galaw ng ating pamahalaan at ang epekto nito sa taong bayan. Laging abangan tuwing Lunes hanggang Biyernes, ganap na 1:30 hanggang 2:30 ng hapon. Pakinggan at panoorin natin ang programang Ipa-Rush Kay Paras. Ipa-Rush Kay Paras. Mabilis umaksyon dito sa RMN DZXL 558. Ang oras sa sa inyo ng Santon Plus Herbal Capsule, ito po ay may tagline na antioxidant at anti-tumor properties na tumutulong maiwasan tubuan ng bukol ang ating katawan. Santon Plus Herbal Capsule mabibili po sa mga butika at ngayon available po ang Santon Plus Herbal Capsule sa South Star Drugstore, TGP, Watson's Drugstore. Hanapin lamang po yung may tatak na Yes to Health o Doc Samaritan kapag kayo po ay bibili. Sabayan din ang pag-inom ng Santon Vitamin C. Ang Vitamin C na puno po sa energy dahil sa ito po ay gawa ng Santon Plus at Santon Gold. Palakasin ang immune system, labanan ng mga karamdaman na dala po ng virus at bakterya. Mag-Santon Vitamin C. Ang alkaline na Vitamin C na pinalakas po ng Santon, mabibili po sa mga batika para po sa inyong reservation, tanong at order. May maaari kayo tumawag o mag-text sa DZXL Radyo Trabaho 0927-499-1276. Hanapin po si Ray Albesa. O pwede kayo pumunta ng personal para bumili sa Yes Health Center sa Unit 7, Crownland Building, EDS sa corner Mother Ignacia, Quezon City. At samantala mga kababayan, naku, ubo, sipon, lagnat o trangkaso, baka na may COVID ka na. Mag-Premium D3 na po ang bago at pinalakas na food supplement na kayang tulungang labanan ng mga bakterya at viruses dahil meron po itong lauric acid na makatutulong para maiwasan ang mga karamdaman. Ang Premium D3, meron po yung moringa oil na nagpapalakas ng ating immune system dahil sa mataas na antioxidant properties nito. Uminom po ng Premium D3 araw-araw. Mabibili rin po sa Southside Drugstore, TGP, at iba pang leading drugstores nationwide. Para po sa inyong reservation, tanong at order, maaari kayo tumawag o mag-text sa DZXL Radio Trabaho 0927-499-1276. Hanapin po si Ray Albesa. Pwede kayo pumunta ng personal para bumili sa Yes Health Center sa Unit 7, Crownland Building, 851 Mother Ignacia Avenue, Quezon. Premium D3, ang bago. Ako si Jorix. Nawalan ako ng trabaho dati kasi